Since ang month ng February ay love month, sa ating text ay makikita natin yung pagmamahal ng Diyos. Love like no other, yan po yung title ng ating self-devotion. Sabi sa Isaiah 49:16, Jerusalem, hindi kita malilimutan, pangalan mo ay nakaukit sa aking mga palad. Sa aklat ng Isaiah, sinabi ni Prophet Isaiah sa mga Israelita na sundin ng Diyos ng buong puso at tumalikod na sa paggawa ng mga kasamaan. Sa kabila ng mga paalala ng mga propeta sa kanila, ay patuloy pa rin ang kanilang pagsuway at hindi pagsunod sa utos ng Diyos. Dahil dito, pinahintulutan ng Diyos ang kanilang mga kaaway na matalo sila at dalhin sila sa kanilang lugar upang sila ay maging bihag. Sa tingin ng mga Israelita, sila ay pinabayaan na at nakalimutan na ng Diyos dahil sa kanilang pinagdaraanan. Ngunit ang hindi nila alam, ang Diyos ay may layuning ibalik silang muli sa kanilang bayan sa Jerusalem at maitayong muli ang mga pader ng Jerusalem na mga nasira. Sinasabi ng Diyos na ang pag-ibig niya sa kanila ay katulad na isang mother na nagpapa-breastfeed sa kanyang anak na hindi kayang pabayaan ng isang mother na magutom o may mangyaring hindi maganda sa kanyang anak. Makikita natin kung paano nailagay o naiukit sa mga palad ng Diyos ang mga pangalan natin. Paanong malilimutan ng Diyos ang kanyang bayan. Lagi niya itong inaalaala sa kabila ng mga pagtutol ng maraming nagdududa sa kanya. Dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin, ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang ialay ang kanyang sarili para lamang tayo maligtas sa ating mga kasalanan at maibalik na muli ang dating relasyon na nasira dahil sa kasalanan. Narito siya upang pagpalain hindi lamang Israel, kundi pati na rin ang mga hintil na katulad natin. Siya ang tanging daan patungo sa langit. Ang Diyos ang una nagmahal sa atin, kaya dapat lamang na ibalik din natin ang pagmamahal sa Kanya. Sabi nga ni Rick Warren, "The best use of life is love. The best expression of love is time. The best time to love is now. Because of the love of God, the best time to love is now." Thank you. God bless you today and always.